Hi guys, good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Dito ako ngayon guys sa gym. Actually guys, kanina pa ako dito kaso lang hindi ako nakapag vlog kasi maingay yung sounds, malakas yung sounds kaya pag nag-vlog ako tapos pag nagsasalita ako hindi maririnig guys kasi maingay nga. Ang oras natin ngayon guys ay 12 noon siya. Pagdating ko dito kanina mga alas 10. Ganun. Ngayon guys, ipapakita ko na lang sa inyo yung mga equipment nila dito. Ayan. Una-una akong ipakita sa inyo itong legs. Ito yung pang legs nila guys. Ito. Ngayon, yung gagawin lang dito guys, ganito. Tatry ko lang guys para makita nyo. Ito, pang legs to siya. Pwede ka nakaupo, pwede ka rin nakatayo dito. Kaya guys, subukan ko lang para makita nyo. Ganito lang siya guys, oh. Yeah. Okay. Yan. Upo lang. Upo ka ng ganyan guys. Tapos, taas mo yung paa mo, ganyan. Yan, kita nyo guys, yan. Tapos, mayroon kang ibababa dito na hawakan. Ito, ganito guys, oh. Yeah. Yan, baba mo lang siyang ganyan guys. Nakita mo guys. Yan, ito. So, yan, baba mo lang siyang ganyan. Yan, tapos kabila. Yan. Baba mo na siya guys, ganyan. Yan, ito pang legs siya. Yan. Yan lang guys. Oh. Yan. Yan, pang legs na guys. Maganda. Ganda yung pang legs na. Ngayon, kung tatayo ko naman dito, pwede rin. Pwede ka rin tatayo. Meron dito. Gagawin mo lang din para tatayo ka na lang. Para mag-legs ito. Ngayon, may mga bago silang gamit dito guys eh. Ito, picnic. Di ba? Ito yung pinapakita ko na sa inyo. Paano. Ito. Ito siya guys. Yan. Yan, tsura niya guys, oh. Yan, ginagamit niya para sa cheese. Program siya ng cheese. Ito. Ito naman, ito yung pang back. Yan, pang equipment natin. Yes, ito yung pang back na. Nilagay nila ng plates guys, oh. Watak-watak yung plates. Kasi may nag-workout na kanina. Hindi na ibalik yung mga plates sa lagayan. Oh. Actually guys, dalawa na lang kami dito natira kasi tanghali na eh. Alas 12 na ng tanghali ito guys. Pang ano siya, tri-stick. So, yan guys, oh. Yan, yung equipment na yan. Pang tri-stick yan guys. Actually guys, kakatapos ko lang nag-gym. Yan. Ito naman, yung pang cheese. Ito. Yan. Yan guys, yan. Yan pang cheese nila. Tapos dito, incline. Cheese pa rin yan guys. Program pa rin yan sa cheese pa rin yan siya guys. Incline, ito. Cheese pa rin to guys. Ito. Yan. Ngayon guys, kung pupunta kayo dito tapos walang magtuturo sa inyo, may mga picture dito guys, sundan nyo na lang. Ito, may mga picture guys, oh. Yan. Ito na lang sundan nyo. Kung wala instructor sa gym. Kasi kahit sa gym guys, mayroon to eh. Ngayon, kung wala talaga kayong alam paano mag-gym, paano mag-umpisa, yan, yun na lang sundan nyo guys. Yan, ang mga picture na yan guys. Yan. Yan. Para may prueba kayo paano pa. Pero madalas guys, kung hindi nyo pa rin makuha yung mga picture, sa picture dyan, maaari naman kayo magtanong guys sa mga kasama nyo sa gym. May kasama kayo. Pero kung wala talaga yung kasama, wala na kayo magagawa. Titingnan nyo na lang yung mga picture na naka-skin sa gilid. Yan. Ito yung mga dumbbell nila guys. Yan. Yan, oh. Mamimili na lang kayo kung saan yung kaya nyo lang buhatin dyan. Yan. Okay. Yung bantay dito guys, bumaba eh. Baka may binili siguro. Meron din silang pansimba guys. Pwede kayo mag
sabit nyo lang itong pansimbang. Pwede kayong may glove kayo. Dito na lang kayo mag suntok-suntok dito guys. Oh. Yan. Pansimbang nila guys. Oh. Yan. Okay. Yung may mga malalaki silang pitch guys. Yan. 50 pounds si bawat isa dyan guys. Ngayon, dito naman tayo. Mayroon din silang cardio. Yan. Ito, epektibo ito sa mga babae. Gusto mo pasiksi. Tapos, mayroon ding treadmill. Yan. Yan guys. Oh. Yan, treadmill nila guys. Okay. Ayan guys, lalabas na ako. Yan. Okay. Uy, kain ka na? Ito yung palang bantay guys. Hello. Hello, yan, kumakain siya guys. Bumili pala siya ng pagkain kasi tanghali na kasi guys. Eh, paano? Una na ako ha. Okay, bye-bye. Hi. Yan, kasamahan ko, dalawa na lang kami natira dito. Okay. Okay, bye-bye. Una na ako. Okay. So, baba na ako guys. At ako'y away na. Yan, nasa second floor ko siya guys eh. Yan. Labas ito sa pinto guys yan. Tapat siya ng tapat siya ng shop mall. Yan, sarado natin kasi. Tapos mag-match tayo. Ito ako yung lalabas guys. Lalabas na. Makakakita tayo ng barangay. Okay guys. Guys, pauwi na ako guys. Lakad na ako pauwi. Grabe init talaga guys. Sobrang init. Magkakadang tayo. Parang exercise na rin. Talaga guys. Tayo, maraming sasakyan eh. Kainan yata yung guys ha. Init. Yes. Sakit na ako pauwi. Sobrang init. Guys, lagi lang ako naglalakad guys pag pauwi na. Ang init to. Tayo. Daan mo lang ng medyo malilim-lilim ng konti. Napakainit ng panahon. Tapos mamaya uulan. Matigaan ito. Napakainit talaga. Bilisan natin ang lakad. Napakainit. Nagbibilid ng sako. Ay boss, pinapatuyo mo? Lalagyan ulit. Lalagyan ulit. Ay, bibinta mo yan. May nagbo-vlog ako eh. Hi. Yan, nadadal ko guys oh. Bibinta doon yung mga sako guys. Yan. Pangalan mo? Glenn po. Glenn. Hi, Glenn. Shout out sa'yo. Yeah. Tuloy na tayo guys. Dahil medyo mainit na panahon. Interview tayo ng konti. Bait. Bibili niya yung sako guys para ibibinta din niya. Sabi niya eh, ibibinta diba? Kasi pag yung mga Pilipino guys. Dito tayo sa gilid. Tatako doon. Mga sasakyan. Yan.
la la la. Ito ang nilalakad ko guys pag galing ako sa gym. Yung may kalayuan din kasi yung gym. Pinag-gyman ko eh. Nasa 1.5 kilometro din lalakarin ko guys. Sa 1.5 kilometro din ang layo mula sa bahay namin hanggang doon sa gym guys. La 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 la. Uy, may gulong ah. May gulong guys oh. Pwede pa to. May gulong guys ah. Pwede pa to ah. Wala pang ply lang malapas ah. Yan guys oh, gulong. Guys. So, pinabangan ko pa to. Dadalhin ko to guys. Kakabit ko sa motor natin. Pero cool, labas na yung ply kasi. Ano? Pinabangan ko pa to guys. Kasi tinatapon na yata to eh. Ano namang mayari to guys. Sabihin ko na lang. Okay guys. Ito yung gulong eh. Yan. Kapal pa naman eh. Itong gamitin. Hey dong. Dali ko na to gulong. Diyan lang to. Tinapon na to eh. Ha? Sa inyo gata to eh. Pagka gagamitin ko na muna. Walang pamplay eh. Sayang. Ha? Okay dong. Salamat ha. Kaya guys, paalam na tayo eh. Laga ko eh. Sige. Salamat. Guys. Kapal-kapal pa eh. Sayang to. Magagamit ko pa ng mga 2 linggo di. Pwede na, diba? Oh. Okay. Oh, ganda pa eh. Wala pang labas na ply oh. Oh. So, ikakabit ko na to sa Lunes siguro or Martes kasi show na pala ni President Duterte sa Lunes. Yes. Okay. Yan muna guys. Dapat na mahirapan ako eh. Hi guys. Malapit na ako sa amin guys. Dala-dala ko na yung gulong guys oh. Diyan oh. Hi. May gulong na ako. Reserva. Malapit na ako ba guys. Bakit nasa 5th floor kasi kami. Tindahan protector guys. Yan. Guys. Get na ako. Malapit na ako guys. Paakyat na ako sa tinitirahan namin. Nasa 5th floor kasi kami. Yan guys oh. Pinakataas kami. Yan. Ganan. Sure, kung malimlim na, baka ulan na tumamaya. Uy, naglinis sila. Pwede naman. Eh, may 5 ako rito. Oh, videohan ko pa kayo eh. Hello. Hi. Hi. Hello. Hello, di naman sino. Yung may naglinis pala dito guys oh. Yan oh. Oh. Bait naman nila, naglilinis ah. Diba? Bait lang. Oo. Ayun oh, naglinis. Siya lang. Ikaw lang nagsolo naglinis? Ha? Ah. Okay, kami di pa kami napaglinis dun sa taas. So, apakan ko na ha. Kaya umapak eh. Ayan si Mamo. Kayo lang dalawa naglinis? Matanggal lang yung ano. Sinaunang dumi? Sinaunang dumi? Yung madilim dito ah. Ayan o, si Mamo. Ay Mamo, mabait mo talaga. Sige, akit na ako. Sige. Akit na ako guys. Sige, nasa 5th floor kami guys eh. Yan.
Yan. Tayo, tayo. Akit na, akit na. Yes. Ano to? Fourth floor na ba to? Ano to? Fourth floor na pala guys. Kasunod pa, kasunod na floor pa. Si mga kapitbahay ko. Hi! Hi, Yan, sa fourth floor sila guys. Yan. Hi, sino sa inyo? nagla-live ka? YouTube yan? YouTube channel. Hi! Sino sa inyo? Yes. Eh, matatapos pala sa atin yan. Umiiyak kayo, pag nakakita sa mukha ko eh. Nakakatakot kasi. Yan. Okay, yan. Bye-bye ha. Sige, sige. Sakit na ako. Nakapulot ako ng gulong. Yeah. Yan guys, nakakapit bahay ko guys. Dito na tayo sa taluktok ng building. Yan guys. Yan. Fifth floor na to guys, fifth floor. Woo! Okay guys, dito na ako. Buksan ko na yung pinto namin ha. Ito yung bahay namin guys. Okay. Nakapulot pa akong gulong eh. Doon sa daan. Tinapon na eh di. Yan guys. Yan bahay namin guys oh. Yan. Okay guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Bye bye guys. Sa mga hindi pa nag-subscribe sa aking video, ay mag-subscribe na kayo. Bye. Hello, bye bye.